Hi guys, welcome back to the channel. Ayan, mag-unboxing tayo ng drinking glass ng Coca-Cola. Hi guys, mag-unboxing na tayo ng glass ng Coca-Cola. Sabihin mo na lang sa akin ang diretso. Para naman mas padali ko may... Thank you sa nagbigay nito. Ito siya. Yung una is yung kulay. Siya kulay green. Sige, ituturo ko. Ang next ay purple. Purple. So, ayan. Purple. Ang bango. Yan, purple siya guys. Tapos, sunod is yung kulay blue. Ang ganda. Ayan. Ayan, kulay blue. Drinking glass na. Tapos, sunod itong ay, ayan. Dark green. Ayun, dalawang green. So, apat na siya. Blue, purple. Tapos, sunod. Ito, kulay. Kulay pink. Pang-lima. Drinking. So, 5 na siya. Ayan. Ang last is, ayan na siya, pang-6. Kulay charcoal. So, yan yung drinking glass ng Coca-Cola guys. Salamat sa nagbigay. Thank you sa sponsor, Maricon. So, ayan na yung drinking glass ng Coca-Cola. Anim siya. Anim yung binigay. Ayan. Itong charcoal. Ito ay pink. Tapos, kulay blue. Tapos, green. Tapos, yan yung green para to. Isa. Tapos, purple.
lang ang ating unboxing guys. Hanggang dito na lang po. At kung nagustuhan mo ang ating video, please like and subscribe and comment down below. And don't forget to hit the bell para ma-notify ka sa aking next video. Bye-bye!